Gagawa po tayo ngayon ng ginataang tulingan. Ito na po yung ating isda, nasa kawali na. Lalagyan natin siya ng mga rekado. Una muna yung ating bawang, sibuyas. Yan. Kalat na lang dyan. Yung ating luya. And yung ating sile. Sile, dapat ito na green. Pero wala. Kaya, yan na lang muna. And then, yung ating asin. Yan. Dapat medyo maalat. And ating paminta. And magic sarap. And yung ating suka. Papaksiw po muna natin siya bago natin siya lagyan ng gata mamaya. Okay, then open ang ating stove. Yan. And then tatakpan. Yan, kumukulo na ang ating tulingan. Pinapaksiw muna natin. Sobrang tapang ng amoy ng suka. 'Di ba hindi ko siya nilagyan ng tubig kasi tingnan nyo nagsasabaw siya. Kailangan natin siyang patuyuin diyan sa kanyang sabaw na 'yan. Saka natin ilalagay yung ating kakang gata. Mas masarap 'to kung lalagyan nyo siya ng talong or pechay. Kaya lang wala ako, kaya plain lang mo ng isda. Wala kaming talong. Wala. Naulam na kahapon. Yan, medyo nilagay natin sa sabaw yung ating mga rekado kasi sa ibabaw lang, hindi natatamaan ng sabaw. Hindi siya lalasa dyan sa ating isda. So, takpan uli natin hanggang sa matuyo siya. Then, lalagyan na natin siya ng gata mamaya. Ito pa ang ating isang sekreto sa masarap na ginataan. Lalagay ka ng oil sa iyong paksiw. May taba sana ng baboy, mas mainam, mas malinamnam yan. Pero sa mga may high blood dyan, wag na lang. Pagtyagaan nyo na lang yung mantika. And ito pa. Ating mga secret ingredients. Yan. Konting sugar para ma-enhance yung flavor ng ating sabaw. At ako nga pala, pagka naglalagay ako ng kakang gata, hindi ko na siya tinatakpan. Nasanay na ako sa ganun kasi sabi nila na pagka daw tinakpan mo, magbubuo-buo yung kanyang gata. Magka-curdle. So, parang totoo naman siya. Kaya, ang ginagawa ko, pag naglagay na ako ng gata sa, lalo na yung pang huling gata, yung malapot na gata, hindi ko na siya tinatakpan. Hinahayaan ko na lang siyang matuyo ng naka-open. So, ito, papatuyuin pa natin siya ng konti. Then, ilalagay na natin yung ating kakang gata. Check uli natin. Yan. Lapit na. Pwede na nating ilagay yung kakang gata. Kasi parang mantika na lang yung natitira niya. Saka patutuyuin din natin ito. Yan. Napakasarap nito.
Lalo na yung gata natin, purong-puro. Walang halong tubig dahil ginata po yan sa machine. Pag binili mo siya, doon na siya gagatain sa palengke. At wala talaga siyang halong tubig, pinipiga ng makina. O diba, lapot na agad. So, tayo natin siyang matuyo dyan. Medyo alalayan na natin yung apoy. Baka kasi masunog naman. O diba, tama sila na pag hindi mo siya tinakpan, hindi magbubuo-buo yung gata niya. Pero pag tinakpan mo yan, sigurado para ng ano yan, yung parang taho. And then, titikman natin kung sakto na yung lasa. Pag kulang yung inyong asin, magdagdag na lang. Wow, sakto na. Sarap. Grabe. Mapapa-only rice ka dito. Sobrang sarap. Ako na hindi nagra-rice, paano kaya? Ano kayang i-only ko nito? Guys, hinugasan ko yung kutsara pagkatikim ko Ano man ibas nyo ako dyan. Dahil, di ba? May sabi nila pag yung kutsara mo, nilawayan mo na, tapos ginamit mo siya sa pagkain, mapapanis agad pag hindi mo siya inubos. Wow, sarap! Na-miss ko na to, guys. Ilang buwan na ako dito sa Davao. Ngayon lang yata ako nakapagluto nito. Kaya sinamantala ko ng walang video kay dito sa likod namin. Diba? So yatang ginata ko na to is ano lang, 3/4 lang to. O diba kung 1 kilo to, di ang dami. Walang daya yung timbangan dito eh. Kung ano yung binayaran mo, yun talaga yung matatanggap mo. Naku guys, hindi ko na to patutuyuin para naman may sabaw-sabaw na konti. Masarap tong sabaw na to. Super lapot na. Super creamy na siya, oh. Diba? Ready to serve na to. Sarap!